Welcome to the Battle of the YouTubers! Marahil ay nagtataka kayo kung bakit pinasok ni Janrel Casimero ang The Barrel of YouTuber. Kayo'y isa ito sa mga batikang boksingero na iyong magayway sa bandera ng mga Pilipino. Kung ito ang iyong mga katanungan sa iyong isipan ay inaanyayahan kitang tapusin ang video na ito. Dahil dito pag-uusapan natin kung bakit at kung sino ang posibleng makakaharap ng ating champion sa larangan ng boxing. At shoutout niya pala sa nag-request sa content na ito na si Das Vlog TV. Maraming salamat idol, mabuhay ka. At kung may nais kang mapag-usapan dito sa ating channel ay i-comment mo na yan at pag-uusapan natin yan sa susunod na video. Ginulantang din ba kayo ni Idol Makagago? Kung saan isa sa mga makakasali sa The Barrel of YouTuber ay walang iba kundi ang pro boxer na si Janrel Casimero o mas kilalang Cuadro Alas na minsan ay ginimbal ang buong mundo sa pamamagitan ng pagboboxing. Si Janrel Casimero ay 32 years old at siya ay tinaguriang 3-weight world champion, WBO bantamweight title sa taong 2019, IBF junior flyweight title noong 2012 at 2013 at siya ay naging IBF flyweight title noong 2016. Kaya naman, isang professional boxer ang ipapasok sa pausbong na The Barrel of YouTuber. Ngunit hindi ba kayo nagtataka mga idol? Bakit pinasok ni Janrel Casimero ang The Barrel of YouTuber? Kayo'y mas marami pa siyang dapat pagtuunan ng pansin. Well mga idol, it's a business. Hindi lang ang pagbibigay karangalan sa ating bansa ang ginagawa ng ating mga boksingero dahil kalakip nito ang pagsuong sa puot ng buhay. Dahil sila ay nakikipaglaban upang maabot nila ang kanilang pangarap. Maging isang champion sa larangan ng boxing at maging maginhawa ang buhay. Sa panahong ito mga idol, pera ang umiikot sa mundo. Pera ang nagpapatrabaho sa mundo at pera na mga idol ang nagdidesisyon sa iyo. Samantala mga idol, wala namang problema kung si Cuadro Alas ay pumasok sa The Barrel of YouTuber dahil sigurado tayong magiging kapakapanabik ang darating na The Barrel of YouTuber. Ngunit ito ang problema mga idol. Bakit pinayagan ni Idol Makagago itong si Janrel Casimero na ipasok sa TBY? Kayo'y alam naman natin na wala naman siyang itatapat dito. Dahil kung ang mga simpleng YouTuber lang ang itatapat mo, ay sigurado akong walang magandang laban na magaganap. Kaya sa pagkakataong ito mga idol ay sino nga ba ang makakatapat ni Janrel Casimero? Ito ba ay galing sa international pro boxer o ang mga boksingero na nag-iinsayo sa The Villamor Gym o ang dating boksingero na gumimbal sa mundo, ang professional boxer na naging world champion in 4 weight classes na mayroong isang talo at 43 wins. Walang iba mga idol, si Donnie Ahas Nietes, ang isa sa mga nagbigay karangalan sa ating bansa. Ano sa palagay nyo? Kung ito ang gagawing match ni Makagago ay sigurado akong hindi lang ang Pilipinas ang mag-aabang dito, kundi ang mga lehitimong boksingero na minsay pinabagsak ng ating mga idolo. Ito nga ay tunay na kaabang-abang mga idol dahil pinapasok na ng mga professional boxer ang The Barrel of YouTuber. Ano sa palagay nyo? Mag-comment lang sa baba. At hanggang dito lang tayo mga idol. Kung nagustuhan mo ang video na ito ay inaanyayahan kitang isubscribe ito. Ako ay nag-upload ng 1 hanggang 2 video araw-araw. At ang susunod natin na i-upload na video ay ang video na inaantay mo. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Goodbye.